Pakasalitaan ni Premya nga Napoluan, pan nakailasin, idi kalman laing. Idi kalman laeng manunimi ta inyawid nak ni Arnold dito'y balayda. Tapno yam amunak kanon kininanang na agraman kini ading nga dudong. Taltalo dalang nagkabalay manunimi tanabayag da kanon nga naulila iti ama. Imbaga, tanda pa lang ninanang da. Et siyempre, madat ngan ti pangal daw, ket madama idi nga glutluto ni nanang ni Arnold. Nang, ada kamin, yamamok kada kayo tagbaling nga manugang yo, ni Femia. Femia, ni nanang ko. Timalyaw laing ti baket manong naming nga nang ipangato anang ipabakanyak anang kita. Kinita nak impababang pangato. Madaman sang temtemplaan dito inabraw no anyaman deta nga lutlutuan. Nana, kumusta kayo? Nagkastoy bumakbagat bumakbagat lata. Ada ka gabutin niya mamuna kang harod ni Arnold nga anak ko. Ala, ginanak nga harod din, da ko. Pag gusto mo nalutok dito, nagabrawak ka, nagadubwak, iti karne ti baboy. Kahit mo madladi kita masida. Pemya. Nagagpili-pili na. Ano siya, makasta. Oray bugong mapetakan iti kamatis, okay lang. Oray tinunong asin. Tinunong asin. Wala na. Masid si dapat tinunong asin. Amo deta. Bugong ang patakan iti kamatis, kadamok. Ngayon tinunong asin agad, tsaka mo deta. Naimas na dyan na. Mga lakat ti kwa, bulong ti saba, ikam ti asin, sa mo bungunin, sa mo ituno. Kaya tumangkin na. Tumangkin na dyan, tangkin na nga, tinamang paimas, sa mo, mga lakat sa mo iwarik kayo, kaya na po yung nakapudpudot, apo, naimas. Gusto yun. Asin, tinunong asin. Dilaan mo ka matuno agad, matuno nga ikan. Sa bagay, matuno nga karne, matuno pa yung okra, matuno nga kamat, ay sili, matuno nga tarong, matuno nga asin, ay pinaputan dahil. Manong nami ka sila diskursunada ti bakit kanyak, lalo pa kanyak. Nagrigat ti madaan katugangan. Nagnaro saan nakaagusto? Saan nakagusto ito nga bakit? Di adada nga saan ko gusto. Kapag misuot ka. Ha? Gagangilaing na taninanang. So nga, makikumpas ka lang ang kuhan. Tsaka samit makasurutan ni nanang mo. So anong kasawatan to? Arnold, kahit ko, nakailasin ta nga dagos, panakisina ta. Medyo nalawang ti balay miya. Naskan pa nga mangiparakdertan to ti balay. Amman ti agasawa, masapol nga sumina ka rin naganak. Sila samo nga masapsapol ti naganak. Ibagbagal ti pudno. No agasawa tan doon, masapol nga adda balayan nga pagyanan ta. Kung ti makikabalay, kininanang mo, manusa. Sabi naman, takasta ka, nasiyat mong nanang ko. Basta. Naroang ka ngamin ka. Nga awan tinaganak ka nga, di ba? Kabayagin nga ulila ka, demang. Pati kakapsat mo, adadat adayo. So nga ron, nirwama ka sa anak magkikabalay, di nagad lang. Masulok, ti bagbagi. Dayta manong nami timbaga kini Arnold kat masapul atong palen na. Manong nami idimangan kamin atasap-sapul ng awan. Kaskla dan sakit dilawam kada ta adobo ka karnet ti baboy balasag ko. Saan ka di nga naimas? Mayat-met na. Mayat-met. Mayat-met. Saan nga mayat? Mayat-met. Kasi lamon sa ibagbaga nga nalaling kaagluto kong siyak. Anang, tabuses yo. Mayat-met ko na ng mga rutin kita. Reklamo kay pailat. Kasi ladasap-sapulin na nga awan. Baka kahit mo nga ako mapatatas na.
puro data, kompleto. Na patatas pa lang, super lang ko. Ganda tayo ng bro ko nga eh. Mayat-mat na, mayat-mat. Di lang mabaling ikatim jamet. Mayat, kunam latan. Ninanamat. No, dabasit kurang na, so nga mayat-mat. Kahit mo sawan, kurang na. Nana, awan ti perfecto dito lobong. Nila nga po Diyos. Ikat sakit makapudpud no ka na kayo. Nagdadayamudong ka. Sige, amang pailatin, sampay nga na ikamag, dadayamudong man. Nanang, mamangan tayo. Ape, data, magbaling tong asabam. Hindi na kit kayat, hindi linotok. Hangkong ibag nga siya kayat na, adalang kit kita kurang na. Hindi, kit kurang. Hindi ka dato kurang na, anak kurang na. Basta dato kurang na. Susapo. Hamon to ang wawisan na ito, nobyo mo na. Nanang mat, Diyos. Uy, naimas ko naman natang minin Makikadang ka kininanang. Noon yaman ti magustuhan na siya. Baga, hindi wawaray mo sabat ng peso. Damat magustuhan. Sapo Basta. Nag-asawatan to. Saan na makidan nito Lumasin na ito asigot. Di pa nakailasin, pa nakaisina. May dangarod ng asawa iti may schedule manong name. Dagiti uncle ken antik manong naming adarang taraken kanyak isuda iti kinansal sa da. Nakayabmet nga ni Arnold manong naming iti kabsat dedi tatang na. Ket agsasalita kami na. Ket kayat ko manong naming imbat pakaamo. Ti kayat ko kuma ket sumina ka mga dagos. Pagpapanan yung arod. Dito'y, balag ko maado tayo na ito'y na. Kaya din ti pa kayo kamang ang balasan ko. Pemya. Taltaluda lang. May kapat ka. Di okay. Ngayon dito'y may kasang pulo ka. Dua kayo nungan. Pemya. Isod nagtulagan tayo diya. Makidan na ka. Siyempre siya ti lalaki. Siya ti mangyawid ken ka. Dito ka rin alawan mayatat sumagmanungal daw. Ngayon dakos ta ko mga agbalay. Tapos narigas ta, alis to pa nakailasit ta. Masalutsod ko mambalasan ko. Dinamag ni Nanang ni Arnold. Dinak ka di kaya? Nga anya, Nana. Nana pala aging gana ita. Dinak ka di kayat nga awagam di Nanang. Kayat ko ang di tan sabat nagkasinurutan. Ay, kaya sinutirong bagitang masurot. Sikaw ano siya. Balayan, ano makunayo. Saan ka din nga katugangan, kapupudnuan? Masapo lang, di ba? Nugang sumurot katugangan na. Nungorjak kaya tayo. Masapo nga sumurot ka. Arnold, Femia, no talagang ipatpatig na. Hanggang nagreklamo. Malaksid no, di mo kayat. Nga? Kasarta. Ito apay nabayagin nga alam ti kayat mo. Dan sa apay nagpipitik sa klot ko. Masikuwak pa yun. Isang kakarot nagreklamon. Gusto ni Arnold, balasan ko, Pemya. Si ka di babae. Kaya trumbay yung una nga sumurot ka. Noon yaman ti ibaga ti asawam. Kastamat ti katugangam. Kitam? Kaya kung manunong pa, dikitin ulit mo kada ikit mo. Sakit kumontra kanya. No saan nga siya ti suruta, mga tayo na. Kanayon tanto nga agap-apang ang katugangan. Ngam napasamak ba nung naimiti pa nagkalay sa amin. Kadidi siyempre, agnaed ako ni ti sidong manong naimi. Ti asawak, ti katugangak, ken ti kayong. Padasan mamadagluto. Pemya. Nana. Nana ka di ba na yan? Ay, Nanang. Iruam ko. Uwa, Nanang. Sige. Kumita ka na rep. Ano di ba bali mo lutuan? Manong name ada nakita nga ikan. Apo nagkimas nga sigang ganda ito
Alistok lang in the pros manong nemi ket ne kinitak nasiksikan kaya nadalusanan talamang iwan. Apo, medyo adutam dan sakit na surok nga 2 kilo. Tikadagsan na. Korapo manong nemi. Di makadagas manong nemi sipsiputan nak tikadugangan. Kasla kitaan na no amok bedlang tararamid. Tinamaya agad dadan. Dinadalosa kon medyo inakakti asing. Sako in ready manong nemi di kitay rekado na sibuyas, kamatis, laya. Etan sako in pan iti uneg ko inya pangap-up ko kada ti ikan. Iti may plaster ko manong nemi ti nagalip na sibuyas, nagalip na kamatis, kan tinataltal nga laya, inikak ti asin, sa ko ing kabilan de ikan. Kalpasan na, medyo nikakbasit betsin, kuna, insaan ko. Kuna, hala, abe nga, imulo naman din na di ay, ikan, ngam ti danom na, di ko na kuma. Hay, ano naman, lingtayan mo na si Gagam. Si Gangak na. Sigang, hanggang kas nagsigang. Hanggang kas nagsigang, Diyos ko. Nana, hanto ko mang isurusuro. Tanalalaig ako mang imsiyak. Kahit bakbakita na ko, ng imsika. Nanang, depende namin ti style. Depende di kayat di gluto. Di mo yan naglata explain kung to kada kayo. Dito ti amok ang panagsigang. Nagapo ay, ita mong pala nakakita tikas na ang panagsigang itikan. Oh, awarin na, maduro-duro ta ikanay. Yun unang kindi nga lutuan tekan? Ay, susapo. Hindi tagburburakin manong nemi tinsaan ko. Awam danom na ko na nang agdanom mat asin, agdanom mat sibuyas, agdanom di kamatis, agdanom di ikan. In low fire ko, manong nemi. Ngayon, magseta na. Nanang, naka-low fire. Abi ka mga gasta. I-explain mo man. Ay, nanang, anya ka dito, kasanot pa nagsigang yun. Mangipapudot ako na tindanon, jadi guna. Sa ikabil ko niya, nag-aalip nga sibuyas, nataltal nga layak, hindi kamatis. Ket, ito nagburak. Nagkadua ko, asin ako. Sa akong doon ipanan, di ikan. Ito nagburak, templagon. Nunas ka nga kaktiapalsam na, ito na adawa ko. Ano rin nakaduan nyo? Di ikan, wano di digo. Ano rin nakaduan nyo? Di ikan, wano di danum. Nanang, dito, malutluto na di rekado. Kaya malutluto nga rekado, sumsumrek hindi lasak di ikan. O, sa kundo, no mabalinan, digwak ton. O, burek, templa ako. Ikakti ko na, tamarin sop na, wano saan kalawansi, sa ako daw nalpasan. Di na turturan. Ang maturtur na, nang. At dagit nga tumangkin, tilasag ti ikan. Gaputa, dadya panak-esteem na. May esteem. Sumsumrek na gidirikado, idya lasag ti ikan. Madi, basta madi, jakayat. Hanggang rubeng nga sikat masurot. Hanggang to ang lutluton. Nabagi sumad na sumangpet manong nemi ni Arnold ket kunana. Nagimas data malutluton? Wow! May saka pa'y. Man, nasang, ano na ita? Sinigang nga ikan. Abi gusto ti, ayaw mo na. Pero niya na, ibas, agsarawa kadagos. Agsigsigang mo dinanang ko ang mga kasta, angot, ay! Pagkaduan da kide, ibagam kide nga asawam. Nga nalay, nga glutong misyak, inam. Nanang, saan ko ibaga na lalaing, ngem da jay lutlutuan na, nga galigawa sa unti imas na isang sangayan, nga awam pa itin angot ko akasta italang. Para kayo! Hindi amangan kami manunemi saan nga si Mangot bakit. Ni Dudong manunemi nga adjen, ni Arnold tinang saksi. Abi kasi, subsawalit naman na.
Nakanananam nga permi nga, wow, nakimas. Anot na imas, dati lasagtikan. No, agsigang ni nanang kita, dila digunat da imas. Dati kit da imas digunan, iwas pa di ikan. May nagmayat, ato makang ko din. Saan nga nakigandahan manong nemi tikatugang nga nangan. May magabot na bising nga tamo, takit inayad na nga napan iti kusina. Ti amo na kit saan kong kitain na sirsiripin mano. Apo inrihit na kunam. Idi mga na apo ulit panagigop na. Ngulong na parmi. Parmi nga imasin na. Tibak-bak kita nito yun. Isupel at pasurot. Di na pala adnungutan nga imas panagsigang kong imsuna. Oh, katugangan nga. Ngayon ni tinaminsan nga isunat nagluto manong nemi. Kaslasang ko kahit ti mapamangan. Ngayon gabot na bakasyon kadadad asawak manong. Mekan, tayo. Muna kailatan. Apay. Sila dyan kaya iti magsangong ginanak mo. Nanoron na ito agluto. Ang mga numadlaw naman nga saan kong imasin. Ko nga minlatan, uri saan nagpaypay. So, apo naging mas pa naglutom na nang kasikat kalalay. Ko naman lata kami natan, Kasi no, yung bagak kasitag samat. Yung mas magluto kong suna. Tamat. Kasi jalatan, arte-arte latan. Sige muna kanta, sumarunong mo. Di makadakis manong nemi, di agtugawak, kat lablabayan nak ti asawak, maangot ko't alingasaw ti linuto ni nanang ang tsaka mo. Hindi ko ta, agdul, uy, anak ko, nagkakat isang wanit panganan, agdulo ka? Kahit mo sawat, nakarurusok ti linuto, ha? Paunayin ta kontrabita ka talaga ka manugang, di akla ta kayat surutin ka katugangam. Ano nga ti mamaling ko nanang kat madimat na pa nakaangot ko ta linuto yo. Paano ka na tayo? Bastos ka, manauno ka. Sige, subliak di kwarto. Sinurot na manong nemi ni Arnold. Alam mas pasamak ka. Irang rantam? Tapno talaga ang kontraka kiniranan? Bagmat ngamin kang kayo nga suminginatan. Asikaswa mo ti panakailasin tan. Paunay ka matan. Agurayim nga makaurno nga kajak pa nakagatang ti taga. Kapag hindi suwantat balay ta. Nagrigat sumapol. Anak ko maya? Arnold, talo nga bulan nitang sana ka natatngan. Aginawag. Ana? Kasi sa grupot ka kung ipacheck up ka ni doktor. Mas apol ka doktor mo lang timang i-declare nga masikog ka. Pinagpahis sumanong 3 months. Agan anad ka misis masalan ka nga ginaw. Delikado. Anan di kita madlam mo nga sa mo kayat. Diyak kayo na makita, tirupa ti katugangak, doktor. Kapag kadaway ka, doktor. Ano ko na? Hindi na doon ni Arnold. Siyempre, ginawa ka, dali ti kayat ko, nagdiyak kayat. Di ba kasi doktor ti ginaw? Wala, straight Di mo kayat ka makita ni katugangam. Noon, doktor, di ang ka nga mapanitian na. No, mas nagdiklikam. Doktor, dakil laki ding narireta. Kat ilaw-lawag yung keng kuana, Nga saan nga dumdumlaw, no kasi diyaman ti aramid ni misis mo. Aya? Ngayon dati ka din ang keng kinawatan. Dati, doktor. Di ka magkasurutan. Iso, magbagak kini asawak nila kay ko nga, ikalikaw ko ng ti panakailasin mi, ti panakaisina mi. Di naman ditaltalag. Pemya, awang pa yung amin nagatang ko nga lute, ko nakmet. Sa basit pa iturnong ko. Kapag itat nga, paskay kan, mo ginaw kan, yun na tapay lang, masapasapot iti magbaling anak, tasatan to asa kasuan iti agbalay. Anong name nang ikot pa ng ilawlawag ni Arnold, kininanang na ti amin. Naginaw, kaya di na kayat makita pa nagrupropak, kasta? Sabi, di na kayat kakaingas kunto ta anak yaw? Nanang,
Ato kasta nga ginaw masahelan. Salamat ka na kayo napadasan nyo. At dati kita kagurayo nga makita, daman kita kaayat yo makita. Hindi na siguro kaya't nga karuprupak to at anak mo, putot mo. Nung ko magustuhan, nakakit kita, hindi siya karuprupan na ng babae. Kaya ba? Siya nga mo gusto nakit kitain. Nang maawatan nyo kuma. Siyak tirumbay nga awatin nyo. Siyak tina. Siyak pailang timbang mo ditoy. At kayo di babae, magkakabalay kayo. Kito iyo pasitin ang makalugatan tilute kapag hindi somi ti balayming. Masaya lang naklatang agpaiso nga ginaw manunimi talaga nga tiyak kayat nga makita ti katugang. Ni aniniwan na tiyak kayat nga makita. Iso nga sana ka makisangsang nga mangan gang kuana. Manganda, sakto mga natakda kami umuno kasangok ti asawa. Naging ka manunimi nga isut ng kuyok kanya kama pa nagpa-check up schedule. Awan ni Dudong, awan ni Arnold. Napanood ko kon. Di ba? Siya tibang kuyok kanya kama pa nagpa-check up. Check up mo ita. Kapag nga kasta pa nang ibagayo. Ibagayo ba't na siya? Ano kung na siya nakayat mo? Ay, Pemya. Siya na ito din nga mangkuyok kang kaanak. Intantan, pa-check up. Kung ayaw mo ta. Na. Kung na masigot. Maraming biyay. Oh, dulado. O rin ako, napacheck up ng sikat kadwa. Hindi mo kahit ni saan. Sino matiwan siya? Oh my God. Siya tutuong tan ni Arnold. Numamon na sa kanabat ni doktor. Oh my God, sumurot ka. Nung di mo kahit magkita trupak, di hanak kita. Kapilitan ngay manugot at manong nemi kiti doktor nakikto. Sa bali mainta tinang kuyog kang ka, misis. Sino ito? Nanang mo, no? Isot katugang, doktor. Ay, mayat man nung nagkuyog kayo. Diyak kayo nakitain, iso na, doktor. Diyak kayo nga kang ingas anak ko, iso na. Kaya napindas man katugang, ma. Nabinsa, hindi kabubingan na, itangarod. Slabruha. Nangagtikatugang, anatakunam! Ha? Anatakunam! Ay, isang agapat to yun. Kaya agapat yung klinik ko, Alagi basta kanta ko, check upin ka. Okay, manuabulan yan. Piton, apo. Karigat mo, aganan ka. Nanaroon, ito nagwalo ka bulan. Delikado. Daw-dawat tayo, kasapay ko hanggang maoperar. Mainormal mo, basta nagtumpal ka karili ko. Di mo na apaan katugangan. Isul mga apakanyak, doktor. At adawak lang nga doon, sumursurot pa lang, apay ka dilak, kaya na makita ko muna. Agpadpada kay sawit nga nalinga sumao. Naging gaman nung naming idintengen, ti panagpasngay ko, when nagkriga, na era na idi nga awan ni Dodong, awan ni Arnold, isot pa nagpasikal ko, kat sino awagak, sino pagpatulungak, kabilita ng atikatugangak. Nanang! Ayan mo! Nanang! Masapul nakmit lang kaya. Ikaw mamat sa balik nga, awagak, lusang nga siya. Tapos sikapin di makapungtot. Oo, na kan manugang. Mangayap kayo na, magpasikal ako, anong pasangaya ko. Gaya nga rin, yan ang mga lahat, pangilugo anak, kaya ka. Tumawag kayo di ospital, mangayap ka dahil ambulansya. Yan, pagtawag ko. Naamong kayo ngayong kinsa ka na, di mayat ko Yabang ka, tanda pa yung matumang tulong ka. Di pagpintasan na manunay ket sa anak mitlangan narikatan. Babae manunay timpas ngay ko. Di matmatak. Pang kay ingas sabad dati katugangak dati anak ko nga babae. Hindi yung masadag ti katugangak. Ala na, sino ka ingas na? Nay, katsak gaya. Da kayo han nga ingas. Dayo nga kayo. Sakti kayo imalaan na. Hangas ka. Kaso ko maimalag ng kakat ni. Kaya sino ori kumporme dita di malalaan na. Hindi ka sarita konti asawa ko ano. Oh. Di ba? Imbagam idi nga umunang pasngaya sa munto asikasuan ti panakailasin tayo. Dan
Adaluten, hangakas ka rin at di pa nakipatagdan na. Ikalikagom mo na. Mas kayat ko kamay si Magsano. Ngem napalabas pa iti may sa bulan manon name. Agduan ton nga bulan ni Myra nga anak ko. E di tata, di na kaslan dinigas kaso di balay. Paligatan ako nga makilangin ka dati katugangak. Talagang orin alpasin di pa nagpasngay ko. Kasla masimburo pa lang, di pa nagrupo pa lang. Naging gang iti may sa nabigat pa nung name. Nadigos ko ti anak ko. Ngayon di maturog kit pagamam tagsangit. Iti, ubaat manong name. Makabarbara. Ala, nervyosa at saka mo talamidek. Nakabarbara, awan di asawak na naman nagubra, awan ni Dodong tanapan nagbasa. Ang lablaba mo ti katugangak. Nalang! Oh my kaman! Nervyosa ka mo talamidek, nakabarbara niya. Mayra, napo kayo, anak ko. Nagdardaras mo at katugangak manong. Oray no kaadot laban na. Ay, abay. Dalapat damakman. Subod lang api nga, karasagan-sagan. Apo, kumbulusyon. Gagawat, mamanak malamat, kutsara. Ano yung kutsara? Ipantatangiwat na. Abay, ikanyat kutsara. Kumang, napadasak di ito, yan, isong hang kamang isoro. Isong ka nalalay, nimsika. Sige, tama pa anak mga iti paling pangilungan ng takingkuan at ipantay doktor. Manong name, nagrigat ti kastoy. Nagrigat, daan gayam ti asawa. Daan ti kastoy anak nga agsakit. Hindi ka sarita kundi doktor. Kamusta ti anak ko, doktor? Agpatuputi ngipin, nagsapa. Ano? Why? Hindi kastoy na ko ang sitwasyon. Amam, adadagit ikong dawin nga sa anganas ka nga di kusen, tubing. Balintang nga labaran, ito malikam-kam na danom, yung sa mga bukbukan ito ng lamis. Hamo ka di nga dadadanin no kanya pagdiwos na. Mat kami ti amom. Agsaludsud ko ngamin, di katugangan ti isud at experience na. Apay, di ka agsalsaludsud no anya trumbe nga ramidem? Sa kamot laawagan nun, nalaga di mo kayan. Ay, naya. Pemia. Sikat ay manugang ang kasla di mo kasapulan ti katugangan. No, kasi pagkarikan ta kwa, di mo kasurunot at ninanang mo tayo ba? Nga mangga si kaso kang kada kayo. O nanang kon, doktor. Nabayakin. Amat lagayam. Amat gayam ti bukod mong ina. Ngayon mapay kasi panong disgusto iti katugangam. Awan di makayong mo, awan nilakay mo, di katugangam ti adda. Di mo amot araramidem. No awan ni suna, di nakumat napasama ka. Sunod na kayo, nga manugang, di bagbaga, di yung kasapulan ti katugangan nyo. Nang runa, no awan inayon. Manong name agsubli-subli ti gurikur ni Myra. Apay nga taya. Nga apay kastoy. Apay ngamin. Awan ti anang isuro kang kaili. Sakbay kumamot ka nag-asawa ka iti anak ko. Inamumok kumano anyat kasan ramidem no dumteng ti kastoy nga panagtagibi no ti anak ket aggurigon no ti anak ket kasukit kastoy. Nakagindi ngamin. Talamang itaya, di panunutan no, anyan to aramiden nyo, amno amuy, tagtagibi, amuy, ay, Sus. Ungtan na ka din na, hanggang ungtan yung magbagak lang, yung lawlawag kang ka.
Ipantamanin ti ospital ti doktor. Nabit laeng. Check upan damat. Mo, adda di kita, hanga amo ti doktor, nga amo di kita albularyo. Albularyo, kunayo? Kaya, nabit laeng. Tinakayaban ni Lakay Tomas. Pailot yo? Amo, magbulo na. Ay, albularyo, hanga mangilot. Susapo. Sila muli para parang nga dinakasapulang nga katugangan. Hindi mo amot araramiden. Gaga. Gaga ko lang yung kanya. Ana, tulungan ka para iti anak mo. Iti apo ka kung ano. Baybayan ka natin. Dito ibagbagam nga kang kanayon kini Arnold nga panakailasin nyo, panakaisina nyo. No, ada ka kumat sa bali nga balay. Ada yun dito eh. Sino bang tulong ka? Karubam, nga di mo kapen, pambarandamang tulong ka. No, saan ko lang apo ko anak mo, pambarandamang tulong ka, tas galad mo nga manugang. Hindi nga mga alan at kaya Elboralyo, sa maagasan ni Mayra. Di mo pa eribagang ipakaasi. Naging kayo na. Hindi kayo lamasin na po ko yun. Suli-suli kurikor na. Ipakaasim. Pakasi. Hanak mapapan, hindi mo ipakaasim. Amok lang umat, no sa dun, ayan, databalay, di Lakay Tomas ko na, di sakot di mapan. Talaga ka din sa amo kaya, tagpakumbaba ka niya. Sakti pasukwam. Babay mga manugang, magkikabalay-kapay. Alan, di mama. Nanang, tulungan dak. Ibagbaga po yung apo ko yun ni Mayra. Ipamuspusan tayong nga nagsubli-subli ti kurikor na, please. Di na lapas kuwetan, no, bagam ti kasta. Na ipapasolan lang, na. Alaing kayo na, ano pala mo, istalyo man. Nalala ka titak na roten. Sige, yuray mo. Kaya, kayo na, uwanin ako. Aging kaya manunami nga adan ti Lakay, ni Lakay Tomas. Man, manong bulan eh. Nagtalon to na bulan, tata. Nagsubli-subli ti kurigor na. Uwan, tata. Ipa-doktor yung ba't? Uwan. Kandamat ti ko, tumaren na. Injeksyon ng damat. Magsubli-subli damat lahat. Begor ka. Tumbak man. Data. Allah. Anda bulo na. Kasano ko mga nablo? Gandaman. Ay, Merced. Ay, tata. Kinamda, adi yun. Kita na mo yun. No, pagkapon ti panagkurigor, ti ubing, ada lamiis, ituneg. Ti uneg, tinalamiis, katiruar na pudot. Yung nagpadpadang kalkalaingan na tiklema, tirik na timay sa nga tao. Kalkalaingan na bara, kalkalaingan na tilamiis. Nakit nakalamiis ti dapan na. Ito ti pakakita nga dabulo na. Ang kadi among ti doktor, nga riknain ti lamiis ti dakpan, ti may sa nga maladata. Kasano ayat panangubam kang kuana, no saksaklutem. Baka adda gundaway nga ibatan di ulo na kita, kwa. Isusa po, agsursuruhan sa, damong mga anak dada, balasan ka. Untata. Sabi, di naka-insuro ni nanang mo, ya. Kaya damat nanang mo, katugang klay suna. Nakay ti pa isuro, tata. Natuso dato yung manugang. Sopet at kasapulan, isopet di kasila kumurkura. Hanggang kapaban na ko. Agasan tayo ni baby. Yan. Talo pala bulan. Di kila masyang gingkuhanan na. Ito eh. Data. Kasto unit isang sangit ti anak ko manunimi. Yun samit kaya tataman. Kayak dito. Dada. Mura. Tamala ko ti sa pangsapsopok. Nabukot na. Okay. Data. Nagsardengin.
Narakop ko man ang name di anak ko. Kami, pintasan man kami na aguba, ang saklot kang kuha na. Amo, di gito yung alas, maladaga, nalukdang pala tultulang di gito, halos to nga mapursi. Ang iso nga, ananadan nyo, masapol nga caring kayo. Yeah. Nunaskin nga, mamanong uban nyo, kaida. Ne. Mayatin. Basta lalagi pa nyo ha. Duwa lang ti rason no apeng agsangit ti ubing. Umuna, mabisin. May kadwa, adaan anayan na. Mali nga, sakit buksit na, wano nalamiis di tapan na, wano naman dita. Adaan anayan na, kahit nasawan, adirikrik na nga madi. Mabisin, ken adaan anayan na. Dahil talaang itirason. No apeng agsangit ti may isang ubing. Maroon na gusto nga maladaga. No agibit, posible nga mabisin, padidem. Wan, oreta duwa na ita. Agsinsin na kinilakay mo. Lo, ni tata mo. Kaya talaga mo. Yung kadagito nga padpadadagat ko hanga kaya lakay mo tubog ta susuna at susom. Iso nga ipabusoy mo ka lang at anak mo. Basa balin to agong daway, kinida lakay mo. Ngunit tata. Di breastfeeding nakapipindasan launay. So nga nagasat kabalasan ko ta, kaya nagasat ba't anak mo tata, tuloy-tuloy ti pa nagdedere iti barukong mo. Yeah? So nga, nuti ubing, kahit nagdede iti barukong ti ina, may isa lang tawag na umasdag sigo din. Natudyo. Kas tamat ti asawa. Nagdedeking ka, nilakay mo, pagunyo mo lang, Arnold! Umayasigo, rin no, madawa ko mat, obra ng importante, umasdag kang kata, nagdedede arte parukong mo. Ni tata man. Halala, may atin, nakon, na ikaw man dito, agas na dakwalan. Umanila to yung tata, ay, manayat, sang gasot. Doktor ko man, takil ko mamanin na kwarta. So laglagi pa nyo, duwala, ang tirason, no, ape, agsangit ubing, maladaga, mabisin, uno sa anggat adaan na yun. Manong nimi nasalon atin ni Mayra. Kat siyempre siya sino ko matiina nga saan nga maayayo ken nararagsak ket ni. Okay yan, habat nga gurigo rin, kada okay na usna. Ay nga manong naming padamagin ni Arnold. Awanan ti pagdanagam. Adan lote. Kahit nakasalitak pa yan ni engineer. May rugyan doon, di balay ta. Arnold, babaan mo. Ano babaan mo? Ano ito ang babaan mo bagbagam? Diyan kung kaya't di pa nakailasin ta. O ano pa nakaisinat ta. Di mo kaya't di maisinang ininanang? Kada dati ibagbagam di, urihan ta pa nag-asawa, kat isot ibagbaga mo, hanggang suminat ang adagos. Saanin? Tapay. Naaming risko. Kasapulak ni nanang mo. Ado di kita emergency nga, awang kayo, awan ni Dudong, no di kat ni nanang natadda. So awan sa bali nga makatulong kanya kung saan miso na. Kaya umitlagayam. Hindi mo kumawin lang di anak kasalong rajeloten, masayang jelote. Tama baling agbalaitan tumitlaing. Into no, makaanak tatalo, nga ninanang mo, timang tulong pa lang kanya. Kaya into no, anak ko naganak, kaya akong problema na kita anak na, sunod pa nagbalay tamad lang. Di okay kayong ganinanang. Okay kami. Kabigatan naman ng name. Nanang, daman yung problema. Nanang. Ala ko malati o kundaway nga. Mangibaga nga sumina kayon. Mapasama kayo, di pa nakailasin nyo, di pa nakaisin na nyo. Saan nanang? Saan nga matuloy? Namiris ko. Nga, kasapulang kay gaya. Sino ko mga amin sa kasapulang ka daw, katulong ka kayo, saan nga siya? Noon naman di kita
naglablabsak nanang, pakawanan ta kuma. Noon niya dito nagkurkurangak, sorry nanang. No kasta, kayat nakon nga katugangan. Super nanang. Gabuta, adut amuyo nga jak amo. Adut may suryo kanyak, seknan iti panagtagibi, panang asikaso tubig. Wala ta experience ko. Kasi kang harot nga agdadamo. Sige na, hanggang pa lang umadayo, hanggang pa lang sumina. Kaya ayaw na, saan nyo iyat, adayo, dagiti apukok. Ano, adantuan layo nan, di naragragsak. Mano ayat kaya yung anak, talo ka nung laing nanang. Alaw mo na, mamas na to. Et no, graduar tumat ni Dodong, katagasawan, alagit bawalin yung tumat talaga nga suminan. Tani Dodong tagbati. Adantuan sa baling nga manugang ko. Barbaring saan nga kaskeng ka, agbalin nga manugang ko ang asawa ni Dodong. Inanang mo it. Suri na. Laward, tinasken kita, maawat na mitan, maamiris mo itan. Nga kasapulan ti katugangan. Masapol nga kasinurutan ti manugang ng katugangan. Nga adda nga masurot kan matungpal ti katugangan. Ngem ti manugang. Una nang, una. Kawanin di kita nagbalin nga problema, manong naming nagkaanak kami talo, kadidi tagasawa mata ni Dudong, manong naming sumatan iti panang ipatagder mi ti bukod ming balay, itulute nga ginatang ni Arnold nga asawa. Kat siyempre, dakil at tamat ipanagyaman ko kiti katuganga, agsipud ta, nakadakdakil tinaitulong na kaniyak, kada kami, kada kiti anak ko. Ito nga rot, manong name iti pakasalita, kat thank you, iti laing mo nga nang ibasa, kat sabi ko at damat na ibatik nga adal, liwiliwak ang pagsarmingan di biyag, na naruna ka dagitay ag katugangan. Ito nga rot, agyaman nga pag-ayam mo, Femia. Thank you mat king ka Femia. Thank you mat ka dagitag buya.